Hello mga kabiga, welcome back po sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakataon ito ay magmumukbang po tayong spicy bone marrow balbakwa. So yung pork pata po ang ginamit natin dyan. Tapos dinagdagan lang po natin yan ng kimchi at saka po pork and beans para maging special at mas masarap po ang ating balbakwa. Dito po ating maraming kanin. Nandito po yung ating sauce. Spicy po yan, maraming sili. Bago tayo magsimula, pare po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lambot. Kain po. Super tender po. Gustuin natin itong ating bone marrow. Kain po. Kanin.
Sobrang sarap. Sarap. Sarap ihalo sa kanin po. Ay, sus po.
Sarap po talaga, medyo spicy. Maglalas bake na po tayo. This. Excuse me po. Hindi na po natin maikakat yun kasi po mapagbigay-dighay. Pasensya na po kayo. Uncut po tayo sa YouTube.